Kumusta larang kabagyo? Manurod tamo po. Ikaw ako na balit ang box king Lazada. Pinitang mic tamo yan. Send the mic ana. So manurod tamo sila tayo ng pero ang panggastos. I-review tayo kay Bani Kauli. So today is Friday. So what we're going to do is manurod pin. Ayan, makaready na ako makamedyas bante marin at potang manurod. Papunta na kanya yung Cashmore Pizza. So wala tapang mic kaya makayo yung boses. Barack Obama. Shoota na kayong Cashmore Phase 1 kayong Lele Panodiraya. So lakaran tayo pamalo-load. Punta lang tayo Sir Brian. Sir Brian metong yung kalamat. Biyasang manggitara. Babando. Ampong metong karempe kapogi kong tito. Kareng Manansala family. Kiniking Cashmore Phase 1. So shoota na. Tara, luban tayo. So wapin to mga kabagyo. Yaurjo pa na ako ini di sang kaya pagene. So vlog ta na kanya nitang kaya tamong mic kay ta. Send the mic. Bagi men. At nito, I-review tayo kay Bud. So wapin nito. Takpan men. ito po, umpisan tane. Nung nanapahing seli na kay Lazada. Dito tayo nung anak pa kayo. Wow. Ito kalupa dyan rin ang kakakitagan Facebook. Happening kayo ni Send the mic. Thank you pala kayong sponsor. Katok na pa. Thank you, Boss Reynold. Minga ka lagi ken. Hinigana na Ayun guys, ang tinga natin yung bubbles Ika na, huwag yung pangkaon na nakalugi. 800 na yan, kaon niya pa. No, Sige, tira. Kita penik dak. Si Tia, rangaluang tamong kay. Vlogger, alawan mga yan. Thank you, kayong kay. Inimig tinta kanini. Deme po to. Ito na balik kanya putan dyan. Pinira tayo ni. Dana kay. Nung timang kulang, tana balik. Dana iskan. August 13 niya po. Natanang ngayon. Langgong teng. Siram ni Bubbles. Yung anak ko, pindamburigo rin. Lamay misil ka kay. Pasas. Wow. Original yan naman yung tabak Wow. Ay, Ito. Equarium. Tira. Oh, Double seed ako ay Diyos ko. Naka-plastic na Saan tayong bagyan? Kailangan niya talaga ini. Buat ang mag-vlog ko. Salamat kayong sponsor. Boss, Reynold. Ayan Habang bubuklat na yan, kumakbong tapa na. Yan side. Taya. Yan. Ay taya. Ali isa. Ay, Ay ta. Lintoyo. Tayo. Timing muna ng kay makalagay. Ano ini? Pouch. Ba, tiya pang bag. Senda na. Yan pang Anime kayo. na. Nani ni? Universal Cardioid microphone. Microphone. Bakit bayo ka matod basan-basan mo. Ay, dyan na. Hutat yung bulbul pusa. Bulbos. Ay happy ng filter ni. Filter yan yan. Ini na, apin yung Ay happy ng piyaka mic yan. Ba, medyo Drum lipstick yan timbang Ayo. Lepo tatang suwe kilo. Ano yung stand? Di pang stand. Lem na Ayan happy ng itsura na kanya ni sir May pangkip. Lagi ako. Ay ni, stand. Ay ni stand na Yung takaporma na Buldit. Kaya pang stand niya nakalugi. Bala ng wire cut Pati niya Ba, telephone wire na Kaya ni DSLR. DSLR yan. O ini na ano ini? Charger. Ay ni happy rin kang Ba, phone cellphone ni cellphone rin Agit me cellphone O ini, tipang pamang dagis. Pamamang dagis. Mga papalo ba? Awan Ito, linob na yung kante ito. Panandaman may talaga mo muna, maglagot ako yan. Kung gamo mo muna yan. Pero magpormahin ka, no? Kaya pang kaunay nakalugi. Oo, thank you boss.
Minigun. Ay. Nami lubya. Mayari tamo. O, pinimpostahan po kanya, kaya subukan tayo pinapinan. Dito mo na ipost tayo pa. Subukan me. So, pina po kanyan ni. Makalagyan eh. Balo kanya nung gagana yung pongali. Aki unyaki ang video nung gagaan mas si kanya yung boses migyan na niyang kai. Yan po ngini. Inan din ang po yung ngeni, pikumpara tayo kanyan. Oh, mic check. Kanta mo pa itong paborito mo kanta. Anong paborito ko kanta? Pusong ba to? Pusong ba to? Hello? Oh, nakarana ka? Ay, dananting kayo pa Kenny po lang. Mo kalwa mo? Kapin po kanyan eh. Testingan tani, subukan tani. Habang pa na yung taler ito. So, kapin po kanyan yan, lalayang mic na. Darandaman yung pinguran. Ngayon po, subukan tayong isaksak ng gumana yan. Talamya dyan. Oh, hello. Api ka prong ko pa mo. Sura ko lupa. Hello. Kwentuhan mo pa. Anya kasing dati, ala tayong mic. Awo. Maka tayo tunog. Pero ngayon, Ito nagay pong mic ko. Maka na niya kaya tunog. Tingin balo. Pero subukan tayo. Ba tayo nga balo? Ano pa yan? Ayan na. Ole. Mic check. 1, 2, 1, 2. Hello. Oh, yan. Alayang mic ganyan yan. Oh. Anong tingnan diferensya? O, lagay tayo na. O, yan. Tingnan mic ganyan yan. Hello. Salad. Salad. 2,000 years later. So, ini po kasalukuyan, murmuran. O, vlog tayo po yung sapa. Total, subukan mi arining mic. Wow. Apin po kayo ng kain eh. May sira na naman yung plasdan. May sira na. Lugi na naman. Ayan po. Daramdaman nyo ka. Ngayon po daramdaman. Mag-check kayo. Wow. Ang daramdaman nyo ko, vlog tayo na kanya, no? Ini po, kasalukuyan yung kay sapa. Medyo meragulya. Yung kubo, may lumudya kanyan. Ay, tayo kumag. Bago. Yung dedeta mo, medyo milako na rat ang plywood. Ang problema ng little bagyo ni. Kasalukuyan tamo po nga Kenny. Mayakbal mga anak magpesto eh. Ano po, kasalukuyan po at chuta Kenny sapa. Apin pong riverside daw sanday ni. Nung taga ka dagat, malapit ka riverside. Taga ka little bagyo. Malapit ka riverside. Apin yung problema na ng little bagyo ni na may salesyan eh. O si Mapin tete may ragulya. Oh, salamat ng kapitan. Wow. Thank you, Kap. Na oh. Yung parang na nga pong maning nasira oh. Dakala ka perwiswang kiyang baryo ini. Iyan naro kung asahan dahing tanam. Wala pa kalula. Oh, putain tanam. Balam chuta kay. Chuta Italy. Oh. Palto mo rata lalabas. Aram po. Tao lapuran. Oh, mag-swimming nga po kanya ng kubo. Ali, ate sabra. Ade, submarlalam yan. Oh, sige. Ang palabasan niya pa. Palabasan niya pa iba pa. Ay, ba, boy. Karami. Ay, ini po, kasalukuyan. Bob! Ay, Papa. Nangasabi mo, Pap? Nangasabi mo? Ay, daraguli sapa. Oo, daraguli sapa. Ay, bubukalya po kanyang gengkilubyan, oh. Ayan, oh. Kasalukuyan po ang bubukalya. Balang laro mo naman yung darat. Oo. Nangasabi mo, sir. Wala yung pag-iing mic mo. Hala, oh. Sana. Na mauli ni. Na mumuran. Uy, may naburing mumurang kanya. May naburing daraguli sapa, eh. Bali mumuran, no? Alam mo, oh. Balamting ko muna, eh. Wapin eh. May nga lumod na naman diyan kasang kanya. Sima, biasa lang kawe. Tara. O, tara na. Oo. Wala ko minapay sapa, na. Niyo, ha? Let's go. O, kasalukuyan pa ulitan na kanyan. Ikaw mag, oh. Kana ko, kasimple na mo.